Okay, this is next set. Ayan, another set. Isa, dalawa, 3, 4, apat. Apat. Ayan. Tignan natin. Ano ito? Okay. Sabay-sabay nating tignan. Yan. Okay. Alam ko to sinabi sa akin ng asawa ko. Bumili kami nito recently. Pero hindi ko na naman matandaan kung anong pangalan. Velvety yung kanyang leaf. Very nice. Ayan. Halata pala yung lipstick ko. Ayan guys, nag-lipstick naman ako at saka naghikaw bago mag- konting lipstick, konting pulbo, pwede na. Ito, what's this? Ayan. Ay, ang ganda ng pagka-yellow green niya. Ang ganda. Siguro Philodendron to ulit. At ang dami niya ng mga sugoy dito. Pwede na itong itanim tutubo na ito. Ganda. Next. Ito. Ayan guys. Ang ganda. Ang ganda. Alam ko may ganito na tayo, no? Anong pangalan nito? Lagyan na natin ng nakalimutan ko na naman. Ayan. Pagdating ng panahon, masasaulo ko rin ang mga pangalan nila. Ang ganda ng dahon niya o mga bagong tubo niyang dahon kasi meron na siyang new leaf here that will unfurl very soon. Next! Ito na yata yung ating Monstera Adansonii. Wow! Parang ito yung Monstera Adansonii. Ayan, guys. Look at that. Finally, meron na kaming Monstera Adansonii. Ayan. Well, ang meron kasi tayo dyan yung Monstera Deliciosa. So ngayon, meron na kami Monstera Adansonii. May mga butas. Ayan. Sa mismong leaf. Sa mga leaf niya. Tsaka ang ganda. Perfect. Walang sira. Very nice. I'm so happy with this. Yay! Ang ganda. Ang ganda, ganda, ganda. Look guys. Ayan walang sira ang kanyang mga leaf. At saka, bakit siya nakabaling dito? Lahat sila nakabaling dito sa kaliwa. Ayan. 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 Lovely. Nako. Hindi naman sila mahirap. Ito, may variegation or bagong dahon. So, wala siyang variegation. Bagong dahon siya, kaya mukha siyang variegated. Akala ko ibang level. But it's so nice. Ang ganda. I'm so happy. Ayan. So, tingnan na. Uy, ang dami ulit. Ang dami ulit. Next batch. Next batch. Sige. Isa-isahin natin to. Okay, hindi ko kayo unahan. Pero excited na. Hindi ko mapigil ang sarili ko. Ilan to? 5? 5 ulit. Yan. Ay! Unahin natin itong isa. Yes, guys. Ayan. What's that? Yung Philodendron Mayo ay. Diba? Obvious ba? Tinanong ko muna bago ko binidyo. Oo, available na kasi yung pwede kong tanungan ng pangalan. Hindi na siya masyadong busy. Oo. So, this is a Philodendron. No? Mayo ay yung pangalan. Yan. Sige. Masyadong obvious na pinost ko muna. There. Bago to sa paningin ko. Yan. Alagaan natin mabuti. Grabe, ang tibay ng stem niya. Tigas, ano? Ganda. Very good. Pag hindi ko ulit alam to, ipopost ko muna, ha? Tapos itatanong ko muna sa akin kung anong pangalan. Kasi siya, alam niya. Ay, wow! Dumpkin ba to? Is this dumpkin? Love? Dumpkin ba to?
super. Maganda siya. Pero medyo may dumi yung ano. Linisan na lang natin. Ayan. Next. Oh my! Ito na naman. Ay, hindi! Mowa. Sorry. Arrowroot. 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 I don't know kung paano siya pinapronounce. Arrowroot to love. Ayan, oh. Ganda, diba? Favorite ko rin to. Lalo na pag magkakasama mo silang itanim, magkakasama sila. Ang ganda nilang tignan. Teka, good. Ano ba? Paano ba siya? Minsan may natanungan kami, uraro daw. Hindi ko na alam kung anong talagang tawag sa kanya. Arrowroot. Gusto ko talagang combination ng ganitong color. No? Pagka may light green, may konting parang yellow-green. Nice. Very pretty. Okay. Next. Natin. Charan! Ay, malalag. Variegated something. Pakitawag na yung ating plant dad. Ay, this is so beautiful. Ang ganda nito. Ang ganda. Super. I'm so happy with this, love. Ang ganda. Teka, wait lang. Ang ganda. So happy. Ang ganda talaga. Hindi ko makontain ang sarili ko sa pag-admire sa kanya. Ano to? Variegated peace lily din. Pero iba yung variegation niya. Pero parang mas matigas yung dahon niya. Are you sure? Not sure. Not sure. Okay. O sige, yung mga nakakaalam ko anong tawag dito, pa-comment na lang down below, Nox. YouTuber. Diba? Ang ganda. Love it. Love it. Yes, yes. Love, this is the, ang ganda ng mga delivery talaga ngayon. Ang ganda ng mga dahon. Talaga, super. Oh. Ay, nako. So lovely. Hindi ko makontain. At sabay-sabay nating tignan. Ano to? Maraming freebies. Parang iba-ibang halaman to. Mother plant? Ano to? Ang dami. Ang daming ugat. Syngonium. Mga syngonium. Puro syngonium ba to? Na iba-iba? Ayan, oh. Oh, meron pa ditong ganito. Okay, next. Naku, ang haba na ng video natin. Happy ba kayo, guys? Nag-e-enjoy ba kayo? Ako super nag-e-enjoy. Ay, ang bigat. This one. This is, malapit na. Konti na lang. Malapit na tayong matapos. Sana ay nag-e-enjoy kayo makita ang mga bagong halaman. Kasi ako nag-e-enjoy. Ang saya. Super saya. I'm sure makaka-relate sa akin yung mga plant lovers dyan. Okay. At wait, sabay-sabay. Sabay-sabay kami. Teka lang. Sabihin nila, nauuna na naman ako. Sabay-sabay nga namin itong bubuksan. Kung ano man ito. Bubuksan dyan. Itong malaking ito. Oh, wait. Nauuna akong konti. Parang alam ko na siya. Nakikita nyo ba? Wow! Another magnific. Eto. Eto nga. Bumili ka pala ulit nito. Yay! Eto na naman po tayo sa malaking ayan, dahon na yan. Magnificum. Yay! Meron na naman. May bago na siyang dahon ulit. Dahon kaya ito? Ito. May bagong dahon na pasuroy. Ayan. Yay! Thank you! Ito na. Diba? Ang ganda na. Ang laki ng dahon. Good. Ito mabigat. Ano kaya to? Ito yung last. So, marami siyang lupa. Kaya ko to. Bakit ang bigat? Kailangan may lupa. And this is the last one. Mabigat siya. So, ano kaya to? Ayan. So, kung ano man to, hindi ko po alam. Sabay-sabay natin tignan. Pero parang nasa side ko na siya.
Ooh, what's this? Malaking Calathea. It's a big Calathea. Mother plant ng Calathea. Ayan. Wow! So beautiful! Oh my God! Ang daming dahon! Ang daming dahon! Wow! Yay! Oh my God! Ngayon lang ako nakakita ng ganito karaming dahon na Calathea. Mother plant ba to? Binenta talaga nila yung mother plant nila. Wow! Amazing! I'm so amazed, guys. Ang ganda. Thank you, love! Yay! Yan, guys. Ang ganda. Ayan. Very pretty. Ang dami niyang dahon na Calathea. Kaya pala kailangan na mabigat siya. Nasa lupa siya. Kasi mukhang water plant siya. Dahan-dahan. Ayan. Ang ganda-ganda. Yay! Yay! Ang saya. Alright. Thank you very much once again. Sana po nag-enjoy kayo ulit sa unboxing natin itong mga beautiful and amazing plants. Have a nice day, everyone! Happy! Ayan, naripat na sila. Yay!